Tara, it's over. Lamig kayo. Basta yung mo. Ano ba? Humuti tayo, no? Nakirius ko, ano eh. Nakirius, no? $2,000 years Once later. dito sa Maynila, Davao City, mga kabingka. So, ato na po mga kabingka ang nagtitrending kato itong Davao Biryani, Matina Branch, mga kabingka. Siyempre, alam na kay good eating kayo na mga kabingka, no? So, unsa pa itong ginagawa? Tara, food trip tayo. Let's go! Finally, mga kabingka na natakaroon diri sa Matina Branch nga Davao Biryani. So karon mga kabingka gikan sa 400 pesos mga kabingka. Ibaba sila piso mga kabingka is 300 pesos mga kabingka. Hindi nga kailangan na ingon og lamay ba din. Siyempre, ibang lamay ang mga kabingka. So, ato mga kabingka, order na ito mga kabingka. And 1, 2, 3, let's go. So, karon mga kabingka, finally na nakakaroon rin. Wala na siya dahil ni Hendrik Kabings, no? Hangyo lang po po, no? Sama sa dito sa Turil, no? Nanghangyo di po ito mga kabingka. So, syempre, swapo man direct ka mo kaon mga kabingka. So, kung na-content lang gini mga kabingka, ha? Direct kong kaon. So, di na kailangan ni Lex, umsagit ka lami. Kay lami, juga ini, no? Lami, juga ini mga kabingka. So, tidawan na to, no? So, sawan mga kabingka, oh. Yun. Tapos, kalamansi ba? Bato. Ha? Umiyan na. Iyan nila. Pakihin. Kaya number 10, alam mo tayo. Wow, Ni kape. Okay. Naman na yung papakula. Manok ha. Ang tig-video bakla ko na alam na naway na take video. Ito yung kadya. Ito. Kami kayo. Hindi na kailangan ni Juan kay tested and COVID, no? Di na kailangan to dito para makataon ka ng
pinakalami, pinaka-trending nga biryani sa syudad sa Dakbayan sa Durian, no? Ang Davao Biryani, Matina branch, no? Tapos sa branch ito sa Buangin sa Turel, o sa ilang main branch, no? At bang sa Pisite. Yeah. Kani ba, humuti tayo, no? Nakirlis ko, ano eh. Nakirios, no? Basta yung, no? Next. So, the final build is, Lara, it's over, lami kayo. So, di ako masabi, kundi, ang galing, lami kaayo, ang Davao Biryani. Bisan asa yung lamia. Ito po si DJ Mars. See you in next my vlog. Babush ka, baby. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.